Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Omong. Taong 1975. Mogpog, Marinduque. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, namamahala na sa buong isla ng Marinduque ang mga ninuno ni Omong. Tinagurian ng mga ito bilang mga maharlika, ngunit nang sumalakay ang mga Espanyol, unti-unting nagbago ang tadhana ng angkan nila. Sa isang iglap, ang dating tinitingalang pamilya, naging mga animoy tulisan na nagtatago sa kabundukan. Sa galit ng mga ninuno nila, ginamit ng mga ito ang kanilang mga kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Kapalit ng sakripisyo ng 100 kaanib, ang pagbuhay sa isang demonyong agarang sumapi sa datong pinagmula ng dugo at buhay ni Omong. Matapos ang mga pangyayaring yon, bumangon muli sa kailaliman ng yungib ng bundok ang nilalang na minsang namahala sa kanilang angkan. Sa sobrang lakas ng nilalang na yon, kahit sinong taong may malawak na kaalaman sa lihim na karunungan, madali nitong natatalo. Sa paningin ng mga taong nakakita rito, walang kahinaan ang nilalang na yon. Ayon kay Omong, halos lahat ng aspeto ng pakikipaglaban, napakahusay at napakalakas nito. Nagtatangan din yon ng isang makapangyarihang kalasag na kahit ang sumpa ng mga dibinong praile ay hindi doon tumatalab. Kayang-kaya rin itong makipagsabayan sa kahit na kanino, mapabanal man o mandirigmang antingero. Dahil sa panganib na dala ng nilalang na yan, maraming tao ang naghanap ng kahinaan nito. Kalaunan, sa kakapanaliksik nila, nalaman nilang ang pinagmumula ng kapangyarihan ng nilalang ay isang mahiwagang bato o mas kilala ngayong pangkasalukuyan bilang datum ng Luzon. Noong unang panahon, para mapanatiling ligtas ang nilalang, hindi na nila ginalaw pa ang batong pinagkukunan ng kapangyarihan nito. Tinatawag din nilang Orobas ang demonyong sumapi rito. Isang mataas na prinsipe ng impyerno na may malawak na katungkulan. Sinasabi ring ang nilalang na yon ang namamahala sa 20 lehiyon ng mga demonyo na naghahanda para sakupin ang mundo. Napakalupit din ng nilalang at sa kumpas ng kamay nito, kaya nitong lumason at pumatay ng tao. Dagdag pa ng mga kadugo niyang nakaligtas na tanging ang pamilya lamang nila ang kinikilala bilang tagasunod ng Orobas. Bukod sa marami na sila roong napatunayan, ibinigay din nila ang lahat ng pangangailangan ng nilalang, kagaya ng dugo, buhay na alay, at mga labi ng napaslang nitong mga antingero at praile. Habang tumatagal, ang dating mga masiselan at sosyal na miyembro ng kanilang pamilya biglang nagbago ang pag-uugali at itsura. Sinasabi ng mga taong nakakaalam ng mga ginawa nito, natanggap na nila ang kanilang mga sumpa. Ngunit sa kabila nun, patuloy pa ring namumuhay ng palihim ang asawa at mga anak ng datu. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi sila nakiisa sa ritual na ginawa nito para maipagtanggol ang kanilang pamilya. Sa halip, bago yun isagawa ng datu, dinala sila nito sa isang tagong lugar sa likod ng bundok kung saan sila makakapamuhay ng payapa. Lumipas ang mahabang panahon. Nagkaanak ang mga supling ng datu. Itinago rin ito ang kanilang pagkakakilanlan hanggang sa kalaunay nalaman na lamang nila ang biglaang paglaho ng Orobas. Nangyari ito noong umalis na ang puwersa ng mga Espanyol na napadpad sa isla. Bumalik na rin ang kapayapaan ng lugar hanggang sa hindi nagtagal, nangyari na naman ang una at ikalawang digmaan. Pero alam niyo, pinuno, bago pa man sumapit ang 19 na siglo, umahon ng palihim sa ibabaw ng lupa ang datum.
At ang batong kinasangkapan nito, walang iba kundi ang pinagmumulan ng kapangyarihan ng Orobas. Marahil ay ngayong pangkasalukuyan, isa yon sa mga dahilan kung bakit nilagakan ang lugar ng idolo ng ating mahal na ina. Hindi ako sigurado kung ganun nga, pero ayon kay Omong, yun lang ang dahilan at wala ng iba. Pagtungtong ng pangkasalukuyang panahon, nasa edad 30 anyos na itong si Omong. May sarili na rin siya noong pamilya kasama ang 9 niyang anak. Kagaya ng iba, pagbebenta ng gulay at pagsasaka ang pangunahin nilang hanap buhay. Salat man sa ibang pangangailangan, kahit papaano masaya at kontento naman silang lahat. Maliban din sa ganoong trabaho, hindi niya kinaliligtaan ang pamumundok tuwing linggo. Yun lang kasi ang libre niyang araw, kaya imbis na ipagpahinga, walang sawa siyang gumagala sa bundok para hanapin ang isang taong yungib na pinaniniwalaan niyang kinahimlayan ng Orobas. Kaya niya nalaman ng tungkol dito ay dahil sa isang lumang libro ng talaan ng kasaysayan na pinagpasapasahan sa kanilang pamilya. Sa sobrang antigo nito, hindi niya hinahayaang mahawakan niyo ng kung sino-sino. Napakasisela na kasi ng pahina, kaya bukod sa posibilidad na yon ay mapunit, may tsansa ring mabura ang mga nakasaad dito. Naisip na rin noon ni Omong na ilipat ang nakasulat sa librong yon, pero kapag natatapos niya ito, lahat ng kanyang inilalathala, bigla na lamang nawawala. Nakapagtataka man, aminado siyang isa itong depensa ng libro para mapanatili nito ang lihim sa kanyang mga pahina. Hindi na rin siya nagduda ng tungkol dito, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na ang kanilang mga ninuno ay pawang mga pantas pagdating sa lihim na aral. Sa loob ng ilang taong paghahanap, nanatili pa rin siyang bigo. Wala mang nakikitang mga senyales, hindi siya nawala ng pag-asa. Dihama kasi na mas pinaniniwalaan niya ang librong hawak niya kumpara sa mga nasisilayan ng kanyang mga mata. Dahil sa ganoong paniniwala, nagpatuloy siya sa kanyang paghahanap kahit ang alam ng kanyang asawa, wala nang patutunguhan ang lahat ng iyon. Hindi naglaon. Bago matapos ang mismong taong ito, nagtagumpay nga si Omong. Sa puso ng isang masukal na kakahuyan, may nakita siyang nakatagong yungib. Natatakpan ito ng isang malaking tipak ng bato, kalakip ng mga simbolong alam niyang ginawa ng kanilang mga ninuno. Nakasaad sa batong yon ang mga sinaunang selyo at mga simbolong naglalahad ng mga babala ukol sa nilalang na nasa loob nito. Nababahala man itong si Omong, pilit niya itong binuksan. Wala mang ideya sa mga mangyayari sa kanya, buong tapang niyang kinarap ang tadhana ng kanyang buhay. Gamit ang mga sinaunang aral na nakuha niya sa libro, naalis niya ang lahat ng selyo nito. Matapos nun, madali na lamang niyang naitulak ang batong humaharang dito. Pagbagsak naman ng bato sa lupa, sumimoy ang isang malakas na hangin na nanananahan sa loob ng yungib na matagal ng panahon. Pagtama naman ito sa kanya, pawang amoy ng nabubulok ang kanyang nalanghap. Halos mawalan nga siya ng malay noon, pero pilit niyang tinataga ng kanyang sarili dahil alam niyang yun pa lamang ang simula ng mga mangyayari. Kinahapunan, nang maihanda na niya ang lahat ng kanyang mga kagamitan, agad naman siyang pumasok sa loob bitbit ang isang sulong may malakas na siga. Habang binabaybay niya ang kahabaan nito, panaka-naka naman ang kanyang naging paghinto, buhat sa mga bulong na kanyang naririnig sa mga dingding. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Omong nang may lumabas na kalansay sa lupang naroon sa kanyang harapan. Pagtayo nito, kitang-kita niya na yon ay buhay na buhay, buhat sa mga nagliliwanag nitong mga mata na nakatitig sa kanya. Bagaman may mga laman pa ang nilalang na yon,
nakakapangilabot pa rin itong tingnan, buhat sa hindi nalalayo ang wangis nito sa mga patay na matagal nang nagpahinga. Matapos naman niya yung makita ng malapitan, abot langit ang takot na naramdaman niya. Sa isip-isip noon ni Omong, papaslangin siya nito kung hindi niya masasagot ang mga itatanong nito. Maya-maya pa, nagsimula na ring magwika ang nilalang. Sa kasagsagan ng pananatili nito, malimit ang paghawak nito sa kanyang katawan hanggang sa makakuha na ito ng katiting niyang dugo. Dahan-dahan niya yung nilulon at pagkatapos nun huminga ito ng malalim na parabang nakuha na nito ang matagal na nitong hinahanap. Sa muli nitong pagtitig sa kanya, agad naman yung lumapit. Pagtapat ng bibig nito sa kanyang tenga, agad naman siyang nakaramdam ng matinding kilabot buhat sa mga narinig niya. Ikaw nga ang taong matagal na naming hinihintay. Ang bagong henerasyon na maninilbihan sa Orobas. Mahalin mo ang ating pinuno, sapagkat kung hindi dahil sa kanya, hindi na tayo buhay ngayon. Gawin mo ang lahat ng iyong makakaya, apo ko. Pagkalahad naman ito ng mga kataga, agad naman siya nitong ginabayan sa walang katapusang pasilyo ng yungib. Maya-maya pa, narating na nga nila ang dulo nito kung saan tumambad sa kanila ang isang lumang pinto na nakasarado. Pagbukas naman doon ng nilalang, agad naman niyang nasilayan ang napakalawak na paligid na punong-puno ng mga halaman at bulaklak. Sa kanyang pagmamasid, nabanggit sa kanya ng nilalang na yun na nga ang lugar na kanyang hinahanap. Pag-ihip naman ito ng buhay na salita, lahat ng mga tanawing kanyang nakikita, biglang binalot ng salot at nagngangalit na apoy. Sa isang iglap, naging impyerno ang isang napakagandang lugar na halos sa panaginip lang niya nasisilayan. Nakakaramdaman ng matinding takot si Omong. Pilit niyang pinigilan ng kanyang sarili. Sa isip-isip niya, mahalaga ang mga bagay na kanyang nakikita, kaya hindi siya maaaring magpadalos-dalos sa kanyang mga gagawin. Dagdag pa niya, anuman ang kahinatnan nito, nasisiguro niyang hindi niya pagsisisihan. Kalaunan, pagtahimik naman ng lugar na yon, may nakita siyang isang maliit na burol na may nakatarak na krus na nakabaliktad. Kaya naagaw ang kanyang paningin sa lugar ay dahil sa apoy na nagmumula sa pinakaibabaw nito, kung saan doon nakasabit ang isang koronang gawa sa tinik. Sa unahang parte naman ng lugar na yon, may nakita siyang nakaumbok na lupa na dahan-dahan ang tumataas hanggang sa maging ganap na itong punso. Pagtigil naman ng paglaki nito, unti-unti itong nagkaroon ng bitak hanggang sa tuluyan na itong gumuho. Matapos namang mangyari ang bagay na yan, may nakita siyang isang nilalang na umahon mula roon. Paglalarawan niya rito, nakasuot ito ng sinaunang damit. May mahaba itong buhok, tapos may nangingitim itong balat. Meron din itong mga naninilaw na ngipin na punong-puno ng lupa at mga bakas ng buto. Dagdag pa ni Omong na kung titingnan para lang naman itong isang ordinaryong tao. Ang pinagkaiba lang nito, tagpi-tagpi ang matatalas nitong pangil na nasa loob ng malapad nitong bibig. May namumula rin yung mga mata, tapos ang mga daliri nito sa kamay ay hindi pangkaraniwan buhat sa abnormal nitong haba, kagaya ng mga kuko nitong nangingitim. Nakayapak lang din ang nilalang na yon, pero kahit wala itong suot na sandalyas, ni isang pilat wala siya roong nasilayan. Paghakbang naman ito, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang nakatayo na yon sa kanyang harapan. Nag-aangil ang nilalang at kahit hindi pa yun nagsasalita, bakas niya ang matinding galit nito
na namumutawi sa ikabuturan ng kanyang kaluluwa. Paghawak naman ito sa kanyang pisngi, agad naman siyang inutusan ng kalansay na lumuhod. Siyempre dahil sa alam ni Omong na doon na nakasalalay ang kanyang buhay, hindi na siya nagdalawang isip na yon ay gawin. Ipinikit din niya ng maigi ang kanyang mga mata upang hindi niya makita ang napakapangit nitong itsura. Matapos nun, unti-unti na niyang narinig ang napakalalim na boses ng nilalang. Sa kasagsagan naman ng pananatili nito, pansin na pansin naman niya na gumagamit yon ng sinaunang salita ng mga katutubo. Mabuti na lang na pag-aralan ni Omong ang ganoong dialekto, kaya naunawaan niya ng mabuti ang bawat katagang inilahad nito. Base sa kanyang pagkakaintindi, nagpapasalamat ang nilalang na yon buhat sa kanyang pagdating. Alam nito, ilang siglo na yung naghihintay ng taong magpapalaya sa kanya mula sa kulungang yon. Nakahanda rin yun magbigay ng gantimpala para sa mga taong tutulong sa kanyang pagbalik. Dagdag pa ng Orobas, hindi lang kayamanan ang makukuha ni Omong, kundi pati na rin ang kapangyarihang matagal na niyang inaasam. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, bigla naman itong may dinukot mula sa loob ng damit nito. Nang masipat naman ni Omong ang ginawa nito, maigi naman niya yung pinagmasdan hanggang sa makita niya ang isang kapiranggot na tela na hawak-hawak nito. Dahan-dahan niyang iniabot ng nilalang sa kanya at pagkakuha niya rito, napansin niyang meron itong kabigatan. Kung hindi nagkakamali itong si Omong, nasa humigit 20 kilo ang bigat ng bagay na yon. Normal lang kung iisipin, di ba? Kaso lang, nung binuksan niya ang supot, nalaman niyang ang laman pala nito ay isang maliit na bato na halos kasing laki lang ng kanyang hintuturo. Para kay Omong, hindi yun ordinaryo dahil buong buhay niya wala siyang nakitang bato na ganun kabigat. Matapos naman niya itong makuha, agad naman itong hinila ang kanyang braso, sabay baon ng kuko nito sa kaibuturan ng kanyang laman. Pagramdam naman ni Omong ng sakit buhat sa bagay na yon, dali-dali naman siyang hinawakan ng kalansay upang hindi na makapumiglas pa. Ayon sa kanya, ilang minuto lang nitong ginawa ang ganoong bagay pero nagdulot yun sa kanya ng hindi maipaliwanag na sakit. Nang makagawa na ng tamang butas ang nilalang, dito na nito hiningi ang bato para ilibing sa loob ng kanyang katawan. Pagkatapos nun, sinelyohan nito ang kanyang sugat gamit ang napakalapot nitong dugo. Maya-maya pa, nang wala na siyang maramdamang sakit sa katawan, dito na nagsimulang magsalita ang nilalang. Ani nito, ang pagtuklas niya sa yungib na yon, ang senyales ng pagbabalik nito sa kapangyarihan. Dagdag pa ng isinumpang dato na itutuloy niya ang lahat ng mga nasimulan niya. Hangad niyang ipakita sa lahat kung sino sila at kung ano ang kanilang kayang gawin. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, dito na yon sa kanya nagsimulang magtanong ukol sa buhay sa labas ng yungib. Kung hindi kasi nagkakamali ang dato, mahaba-haba ang panahong ginugol niya sa pamamahinga. Pagtatapat pa nito, ni hindi na nga nito sukat inakala na may mga kadugo pa silang nasa labas. Matapos naman itong makapagsalita, hinikayat siya nitong sumama patungo sa lugar kung saan yun nakahimlay. Pagdating naman doon ni Omong, tumambad sa kanya ang napakaraming kayamanan na halos hindi niya mawari kung saan ang galing. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng yaman ng ating pamilya kung susundin mo ang utos ko. Simple lang ang nais kong mangyari. Kunin mo ang bato ng datum at itago mo ito mula sa mga tao. Sa oras na nagawa mo na yan, bumalik ka rito. Lahat ng hihilingin mo sa akin, ibibigay ko ng walang kapalit. Dagdag pa ng nilalang na
Kinakailangan niya munang masiguro ang bato upang hindi siya makontra ng mga kalaban niya. Yun kasi ang nag-iisa niyang kahinaan, at kung taon-taong malakas pa ang kanyang kalaban, maaari siya nitong maalipin. Nang marinig naman ni Omong ang sinabi ng nilalang, sumang-ayon naman siya ng walang pagdadalawang isip. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, agad naman siyang naglakad papalabas ng yungib. Ang tanging nakasama na lamang niya ay yung kalansay na namamahala pala sa kabuuan ng lugar. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niyang may sumpa pala ang pagpasok sa lugar na yon, at mangyayari lamang ang sumpa kapag nagkaroon na sila ng kondisyon ng orobas tapos hindi niya ito nasunod. Dahil sa sinabi ng kalansay, di naman niya maiwasang mag-alala para sa kanyang buhay. Kalaunan, nang makalabas na siya ng yungib, mabilis naman niyang tinahak ang daan patungong baryo. Hanggat maaari wala siyang pinagsabihan ng tungkol dito, nang sa gayoy hindi ito magdulot ng pag-aalala sa kanyang pamilya. Lumipas pa ang mga araw, mariin niyang pinag-isipan kung susundin ba niya ang sinabi ng nilalang. Akala niya hindi pa magsisimula ang sumpa, pero kapag nalilipasan siya ng gabi, may mga pantal na bigla na lamang tumutubo sa kanyang katawan. Hindi lang yon, nakakaramdam na rin siya ng mga karamdaman kagaya ng pag-ubo, lagnat, at madalas na pag-atake ng kanyang sakit na epilepsy. Dahil sa ganoong sitwasyon, ipinag-alala naman ito ng kanyang asawa at mga anak. Naging malimit din ang pagpapadala nito sa kanya sa albularyo, ngunit sa hindi malamang dahilan, wala naman itong nakitang karamdaman. Nang mapagtanto naman nilang nasa maayos na kalagayan ng kanilang padre de pamilya, nagdesisyon silang ipagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay. Subalit hindi nagtagal, sadyang hindi na nakayanan ni Omong ang mga karamdamang lumalamon sa katawan niya. Dahil dito, nagdesisyon siyang sundin na ang orobas. Sa kanyang paglalakad patungo sa kinaroroonan ng datum, maigi niyang pinag-isipan kung itatago niya ba ang bato. Medyo nagdadalawang isip din kasi siyang sundin ito, lalo pat alam na niyang hindi tumatanaw ng kaibigan o kadugo ang nilalang na yon. Naniniwala siya, kung talagang kinikilala siya nito at naniniwala yun sa kanya, hindi siya nito bibigyan ng sumpa. Dagdag pa ni Omong na ang sumpang yon ang patunay ukol sa totoong pagnanais ng nilalang. Upang masiguro namang hindi siya nito maaalipin, nagdesisyon siyang gumawa ng panibagong plano. Ang nais noong mangyari ni Omong, alipinin ang sinumpang dato sa pamamagitan ng bato. Naniniwala siya na kung talagang sumpa dito ang datum, mapapasunod niya yon gamit ito. Matapos naman niyang maisip ang ganoong plano, hindi niya maipagkakailang marami siyang pwedeng paggamitan sa nilalang. Ayon pa kay Omong Pinuno, hindi niya itinuturing na kadugo ang nilalang na yon, kung ang hangad nito ay wasakin at gamitin lang siya. Kaya siya nagsaliksik ng ganoong kahaba ay para lang din mapatunayan ang mga nakalathalang kasaysayan ng libro. Sa pagsapit naman ng araw ng kanyang pag-alis, nakiusap siya sa kanyang asawa na ilihim na muna pansamantala ang kanyang mga gagawin. Dagdag pa ni Omong na hanggat maaari, dapat walang makakaalam kung saan siya pupunta. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yun hudyat ng pagsang-ayon. Nang magkasundo na silang dalawa, pinagtiyaga ni Omong na maghintay ng hapon bago umalis. Sa kanilang lugar kasi noon, gabi talaga pinakamagandang lumakad. Bukod sa wala kang makakasabayang mga manlalako, makakaiwas ka rin sa grupo ng mga mananambang. Kalimitan kasi, umaga yun nagbabantay sa mga daraanan. Wala rin yung awa sa kanilang kapwa, lalo pat kapag napansin ito ang postura mo na medyo nakakaangat sa buhay. Kung suswertehin patatakasin ka nito ng walang kahit na anong dala sa katawan,
At kung mamalas-malasin naman, habang buhay ng matatago sa kagubatan ang nabubulok mong katawan. Ganon kadelikado ang mga mananambang, kaya kalimitan ng mga tao sa kanila, itinuturing na ang mga ito bilang salot sa kanilang lugar. Subalit para kay Omong, mas mainam na ring merong mga ganoong uri ng tao upang maiwasan ang mabilis na pagdami ng populasyon sa kanilang baryo. Ilang oras pa ang lumipas, malayo-layo na nga ang kanyang nalakbay. Pagtungtong naman ng 4:00 ng madaling araw, doon pa lamang siya nagpasyang magpahinga. Pagkagising naman niya, tuloy ulit sa paglalakad dahil sa alam niyang medyo malayo-layo pa ang lugar na kanyang pupuntahan. Magbabandang 7:00 na ng gabi nang marating ni Omong ang datum. Anya, napakatarik pa ng daraanan noon, tapos hindi pa ito atraksyon noon sa mga tao. Malimit lang din ang naninirahan sa paanan nito, kaya napasok niya yon ng walang kahirap-hirap. Pagdating naman niya sa lugar, agad naman niyang nakita ang kanyang hinahanap. Nataon ding maliwanag ang buwan, kaya sumambulat sa kanya ang napakagandang tanawin ng dagat at mga isla. Maya-maya pa, habang nahuhumaling siya sa mga tanawing yan, napansin naman niya ang datum na nagkaroon ng berdeng liwanag. Nagmumula ito sa pinakapuso nito, kaya nung nakita niya yon, agad naman niya yung nilapitan para kunin. Ang kaso lang, sa kakahila ni Omong, napansin niyang parang may kamay sa ilalim nito na pilit bumabawi sa bato. Dahil sa ganoong pangyayari, pansamantala niyang iniwan ang datum para maghanap ng kapalit. Halos inikot pa ni Omong ang likurang parte ng bundok. Makakita lamang ng isang malaking pahabang bato na kagayang-kagaya ng itsura ng datum. Pagkapasa naman niya patungong bundok, pilit niyang inilapit sa kinilalagyan ng datum ang batong yon hanggang sa mabaling narito ang kamay na pilit kumakapit sa likod nito. Sa sobrang puwersa nga noon ni Omong, malayo ang kanyang tinapunan kasama ang bato. Pagkatayo naman niya, dali-dali naman niyang isinilid sa isang makapal na sako ang kanyang nakuha. Matapos niya itong gawin, hindi na rin siya nagtagal sa lugar. Pagod na pagod man ang kanyang katawan, pinilit niya pa rin umusad hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Nang masagad na niya ang kanyang katawan, dito na siya naghanap ng mapagpapahingahan. Sa kabuuan, nagtagal siya ng 4 na araw at 5 gabi bago makabalik sa kanila. Pagdating naman niya sa kanilang tahanan, direkta niyang ipinasok sa kanyang silid ang dala niyang bato. Nagtanong din siya noon sa kanyang asawa kung may mga kakumpare ba siyang pumunta noong wala siya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, sumagot naman niya ng may mangilan-ngilang nagtanong. Dahil dito, minarapat naman ni Omong na manahimik sabay pasok sa kanyang silid. Pagharap naman niya sa bato, maingat niyang binuksan ang libro para tingnan ang mga pahina na may kaugnayan sa datum. Naniniwala kasi siya, hindi yun isang malaking tipak ng bato. Kung hindi siya nagkakamali, maaaring isa itong bagay na minsang kaparte ng katawan ng dato. Ang naisip niya kasi, hindi niya ito ituturing na kahinaan kung hindi ito nagmula sa kanyang katawan. Dala naman ang kanyang kuryosidad, maingat naman niyang pinagpira-piraso ang bato. Hanggat maaari, iniiwasan niya ang pinakasentro nito dahil sa naniniwala siya, doon niya matatagpuan ang kanyang hinahanap. Ayon kay Omong na buhay ang batong yon, kaya napakatigas talaga nitong basagin. Yung mga ginamit nga niyang maso, nabali na lang ang hawakan, hindi pa nababasag ang bato. Sa katagalan, dahil sa paulit-ulit niyang pagkakapalo rito, unti-unti nang rumupok ang pundasyon nito hanggang sa bigla na lamang itong nabasag. Pagkalat naman ng piraso nito sa paligid,
tumambad sa kanya ang isang kakaibang bagay na nakikitaan niya ng mga pagpintig. Ayon kay Omong, para itong nakalagay sa isang babasaging bagay. Noong una, wala pa siyang ideya kung ano ang bagay na yon. Pero nang masipat niya ito ng malapitan, dito niya nasilayan ang pumipintig pang puso. Bagaman nangingitim na ito, alam niyang buhay pa rin to dahil sa nakikitaan nga niya yon ng paggalaw. Para naman maliwanagan sa kanyang mga nasilayan, agad naman niyang tiningnan ang libro. Sa kakahanap niya ng kasagutan, nakarating siya sa isang lihim na pahina na may kaugnayan sa mga hinahanap niya. Base sa kanyang nabasa, walang kakayahan si Orobas na sumapi sa katawan ng isang buhay. Para maisakatuparan ng ritual, kinakailangan munang mamatay ng pasasapian. Obligado rin ang gagawa nito na tanggalin ang puso upang umayon ang kaluluwa ng katawan sa bawat pasya ng demonyo. Matapos naman niyang malaman ang tungkol sa bagay na yan, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot. Sa tanang buhay niya kasi, hindi niya sukat akalain talaga na may mga nangyayari palang ganun. Napaka-imposible man kung isipin. Alam niyang wala siyang rason upang hindi ito paniwalaan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo bumaba na ang tensyon na kanyang nararamdaman, dahan-dahan naman niyang kinuha ang puso. Habang tinititigan niya ito, aminado si Omong na wala pa siyang ideya kung ano ang gagawin niya sa bagay na yon. Isa lang din ang naiisip niya, at yon ay walang iba kundi susubukan itong kunin sa kanya ng datu. Dahil dito, nagdesisyon siyang lumapit kay Lola Maricar, isang bantog na manggagamot at mamamatay aswang sa kanilang lugar. Malapit din siya sa matanda, gawa ng tiyahin niya ito, dahil sa kapatid yon ng pumanaw niyang ina. Upang maiwasan naman ang mga katanungang nagmumula sa matanda, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang rason kung bakit gusto niyang matuto. Sa abot ng makakaya, pinili niyang magpakatotoo hanggang sa maunawaan na nito ang sitwasyong kanyang kinakaharap. Nang marinig naman ng manggagamot ang kanyang sinabi, wala namang bakas ng pagdududa sa kanyang mga mata. Maging ito man kasi, alam ang nakaraang kasaysayan ng angkang pinagmula ng pamilya ni Omong. Dagdag pa nito na, hindi biro ang kanyang kinakaharap na problema, kaya walang rason para tutulan nito ang nais niyang mangyari. Nang magkasundo na silang dalawa, noon ding mismong araw, nagsimula ang pagturo nito sa kanya ng lihim na karunungan. Ang kaso lang pinuno, di rin yun nagtagal dahil sa mga tinig na nagmumula sa Orobas. Habang pilit niyang nilalabanan ng pagtawag nito, mas lalo siyang nahihirapan, kaya nagpasya na ang tiyahin niya na bumalik na siya sa kanila. Dagdag pa nito, hindi siya maaaring makialam sa sigalot na yon, sa kadahilan ng alam niya kung gaano kapanganib ang sitwasyon ni Omong. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, naunawaan naman niya yon kahit papaano. Isa pa, iniisip din niya ang mga anak nitong mauulila kung sakaling manghimasok si Tia Maricar sa gulong kanyang ginawa. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't naging bukal sa kanyang loob na iwan ang tahanan nito. Wala man siyang gaanong natutunan, para sa kanya sapat na ang bagay na yon. Naisip din niyang harapin na lamang ang datu gamit ang sarili niyang paraan at kakayahan. Sa loob ng 3 araw na pagbulong nito sa kanya, hindi na nga siya nakapagpigil pa. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinuntahan ang yungib na pinagtataguan nito, dala-dala ang puso. Nang marating niya ang lugar, unang sumalubong sa kanya ay yung kalansay na nangangalaga sa Orobas. Pagsilay naman niya rito, mahinahon naman siya nitong tinawag para lumapit.
Di naman nagmatigas noon si Omong. Gawa ng alam niya makakatulong sa kanya ang mga sasabihin nito. Makinig ka, Apo. Hindi mo kailangang pagmatigasan ang pundasyon ng ating lahi. Tingnan mo ko. Naging matapat ako sa kanya. Kaya naabot ko ang ganitong antas. Ganito rin ang mangyayari sa iyo, Apo. Kung susunod ka sa lahat ng kanyang kagustuhan. Magtiwala ka at manalig sa kanya. Nang marinig naman ni Omong ang sinabi nito, mariin naman niya yung tinutulan. Ayon sa kanya, siya lang ang may karapatang magpasunod sa buhay niya at wala ng iba. Ipinagtapat din niya sa nilalang na yon ang pagiging hindi katiwa-tiwala ng datu. Naniniwala si Omong, sariling kagustuhan lamang nito ang nais nitong masunod. Alam din niyang wala itong pakialam sa kanila dahil ang tingin nito para silang mga kasangkapan na pwede niyang pakinabangan kapag ito ay kanyang naisipan. Inamin din ng harapan ni Omong ang pagmamalabis niyang alipinin ang nilalang na yon. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang inilahad ng kalansay na malabong maalipin ang isang orobas. Dagdag pa nito, walang ibang makakatuos sa nilalang na yon kung hindi ang hari ng impyerno mismo. Subalit, nang marinig naman ni Omong ang pananakot ng nilalang, tumawa lang naman siya habang ibinabahagi ang panig niya. Maya-maya pa, pagkadapo naman sa ibang bagay ng paksa nila, dito na siya nagdesisyong ilabas ang puso ng nilalang na yon. Makinig ka! Hindi ako pumunta rito para makipag-argumento. Ang gusto ko, turuan mo ako kung paano ko mapapasunod ang iyong Panginoon. Tandaan mo, hawak ko ang kanyang puso, kaya anumang oras pwedeng-pwede ko siyang paslangin. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napatahimik. Sa isang iglap, unti-unting bumakas ang takot sa mga mata nito. Kaya kalaunay wala na rin yung nagawa, kundi tawagin ang kanyang Panginoon. Maya-maya pa, mula sa napakadilim na parte ng yungib, lumabas ang datu na minsan ang namuno sa kanilang angkan. Paghakbang naman ito papalabas ng lagusan, pansin na pansin naman niya ang tila bang pagdilim ng buong paligid. Sa puntong yon, kahit nakakaramdam siya ng takot at pangamba, pinili niya pa ring maniwala sa karunungang tinangan niya. Pagharap naman nilang dalawa, bigla naman siya nitong sinunggaban para lapain. Pero mabilis itong sinalad ng bakod at puder ng usal na sinambit niya. Nang mapansin naman ito ng orobas, ngumisi lang naman ito na parabang itinuturing nito na isang nakakatawang bagay ang himalang nangyari. Humingi ka ng tulong sa isang manggagamot, tama? Mahusay ang manggagamot na yon. Mukhang marami siyang nalalaman tungkol sa atin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya gaanong nagpakakampante. Sa halip, itinutok niya pa ng malapitan ang punyal na kanyang hawak sa puso ng nilalang habang paulit-ulit itong inuutusan na lumuhod. Noong una medyo nagmamatigas pa ito, pero kalaunay sumunod yun sa kanyang nais matapos nitong mapansin na seryoso na siya sa mga bagay na kanyang sinasabi. Pagluhod naman ng datu, sumunod na rin dito ang tagapangalaga ng yungib. Matapos yung masilayan ni Omong, harap-harapan niyang pinakita sa mga ito ang pamamaraan niya ng paglaso ng puso. Anya, sa oras na tinraidor siya ng datu at mamatay siya, ganon din ang kahahantungan ng puso nito. Mariin din niyang inilahad na kung nais nitong makalaya mula sa kanyang kamay, kinakailangan nitong sumunod sa lahat ng kanyang nais. Pagtatapat pa niya na matagal na itong alipin,
kaya wala nang pagkakaiba ang kanyang gagawin. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang nilalang kundi ang sumang-ayon. Nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman niya itong dinala sa kanilang baryo. Pinahakot niya rin dito ang mga kayamanang nakatago sa kinahihimlayan nito upang maranasan naman nila ang mabuhay ng marangya. Sa loob ng ilang taon, naranasan ng kanyang mga anak ang mga bagay na hindi nito sukat akalain. Para naman manatili ang ganoong estado, pinasok na rin noon ni Omong ang pagnenegosyo. Ang kaso lang pinuno, kapag may mga kakompetensya siya at mga kasosyong nanloloko sa kanya, di niya yun pinapalagpas. Sa pamamagitan ng kakayahan ng Orobas, walang awa niya yung pinapatay. Habang tumatagal din nakasama niya ang nilalang, tila bang nagkakaisa na sila ng mithiin. Para naman maging maganda ang kanilang relasyon, nagkasundo silang buhayin ang mga natutulog nitong abilidad. Isa sa mga pinahintulutan niya ay ang pagbuhay sa mga alagad nitong taong dilim. Ayon sa nilalang, mas mapapadali ang kanilang pagpatay sa tulong ng mga alagad nito. Bukod sa nakakatagos yun sa mga lagusan, may kakayahan din yung gumamit ng mga mahiwagang sandata ng kaliwa. Hindi lang yon, may kakayahan din yung gumawa ng anyo ng tao na siya namang magpoprotekta sa kanya kapag sumasapit ang mga banal na araw. Dahil dito, wala naman siyang naging pagtutol. Si Omong kasi noon pinuno, lunod na talaga sa kapangyarihan ng nilalang na ipinahiram sa kanya. Hindi naglaon, nang mapansin naman ito ng tiyahin niya, nagsimula na itong bumisita sa kanila. Isang araw, nang mataong wala siyang trabaho, sakto naman ang naging pagdating nito. Pagsilay naman doon ni Omong, dali-dali naman siyang humanap ng paraan para yon ay matakasan. Pero paglabas niya sa terasa, nasipat niya ang mga buhay na salita na sumasabay na sa hangin. Napansin din niyang nakaakyat na sa ikalawang palapag ang matanda, kaya wala na rin siyang nagawa kundi ang bumalik sa kanyang pinagpapahingahan. Pagpasok naman ito, una niyang nasipat dito ay ang hawak nitong figura ng kamay ni Kristo na may umuusok na insenso. Dahil sa wala naman siya roong napapansing kakaiba, di naman niya yun gaanong pinagtuunan ng atensyon. Ang kaso lang, nang magsimula ng magsalita si Tia Maricar, pansin na pansin naman noon ni Omong ang sapilitan niyang pagsasabi ng totoo. Sa maniwala kayo o hindi, lahat ng mga katanungan nito, matapat niyang sinasagot. Kapag pinipilit niyang magsinungaling, pakiramdam niya may lalabas na apoy sa kanyang bunganga at mata. Hindi lang yon, sobrang bigat na rin ang kanyang pakiramdam sa puntong kahit paggalaw ng kanyang daliri, hindi na niya magawa pa. Mabuti na lang, nakisawsaw noon ang kanyang asawa. Pagsilay naman ni Tia Maricar na umiiyak na ito, pansamantala nitong pinatay ang insenso. Matapos nun, mariin siya nitong inabisuhan na hindi pa sila tapos mag-usap. Ayon sa matanda, wala siyang ibang pakay kundi ang kumbinsihin siya na itigil na ang kanyang ginagawa. Dagdag pa nito na, di naman niya napapansin. Alam nitong nalalaso na ng pusong yon ang kanyang utak at kaluluwa. Kaya niya nasambit ang tungkol dito ay dahil sa nakikita niya kung ano ang pamamaraan ng pagkilos ni Omong laban sa kanyang mga katunggali sa negosyo. Dahil sa sinabi ng matanda, dito na siya nakaramdam ng matinding panghihimutok. Pakiramdam ni Omong noon pinuno, pinapalabas siya na mali ng tiyahin niya. Sa halip di na makaunawa, itinuring niyang isang kabuktutan ng mga bagay na inilahad nito sa kanya. Yan ang mahirap sa inyo, Tia.
Puro kayo husga agad, kahit hindi nyo pa alam ang buong pangyayari. Bakit hindi nyo muna ako tanungin kung bakit ko pinapatay ang mga demonyong yon? Hindi ba ito ang dapat sa kanila? Marami na rin silang kasalanang ginawa, kaya dapat lang na maibaon sila sa impyerno. Nang marinig naman yon ang tiyahin niya, agad naman itong sumagot sa kanya. Ayon dito, wala siyang karapatang ilagay ang hustisya sa kanilang mga kamay. Hindi rin nila obligasyon ng humatol dahil mangyayari naman yon sa araw ng paghuhukom. Dagdag pa ng matanda na, sa dinami-rami ng sinabi niya, naniniwala itong hindi yon ang rason. Ang nakikita niya kay Omong, matindi na ang pagmamalabis nito na may makitang namamatay na tao. Marahil ay isa yon sa mga epekto ng pagkakaroon ng matinding kapangyarihang nakaatang sa balikat. Nabanggit din ito na hindi siya handa sa ganoong bagay, kaya maaaring yon ang ginamit ng Orobas para pagharian ang kanyang katawan. Nang masambit naman ito ng matanda, bahagya naman silang napatahimik nang biglang lumabas ang datu mula sa ilalim ng sahig. Pagliwanag naman ng mga mata nito, bigla naman yung tinubuan ng 4 na malalapad na pakpak, sabay sugod sa tiyahin niya. Sinubukan pang lapain ng nilalang ang matanda, pero pagtaas ng kamay nito, bigla na lamang yung tumigil sa ere. Kahit anong gawin ng nilalang, sadyang hindi ito makalapit kay Aling Maricar. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mapagtanto naman itong imposible yung mangyari, bumalik ito sa kinaroroonan ni Omong ng nakangisi. Pagsilay naman niya sa itsura ng mukha nito, di naman niya maiwasang mapatanong, gawa ng naging palaisipan para sa kanya kung bakit natutuwa ang nilalang na yon. Pagtitigan naman ng kanilang mga mata, masayang inilahad sa kanya ng Orobas ang tungkol sa isang pinakatago-tagong sikreto ng tiyahin niya. Ayon sa nilalang, hindi mutya o agimat ang makakapigil sa atake niyang yon, bagkus ay isa ring uri ng demonyo. Naniniwala ito, ibinenta ng tiyahin niya ang kaluluwa nito para makagamit ng ganoong abilidad. Pagkarinig naman ni Tia Maricar sa sinabi ng nilalang, dali-dali naman yung napatayo habang sinasang-ayunan ang mga sinabi nito. Subalit, sa kabila ng kanyang pag-amin, inilahad niya na ang lahat ng talentong nakuha niya, hindi niya sinayang sa mga walang kabuluhang bagay. Nang marinig naman ito ng demonyo, ngumisi lang naman ito habang unti-unting nagpapalit anyo. Paglitaw naman ng totoong anyo nito, agad namang lumabas sa mga anino ang lahat ng alagad nitong nasa ilalim ng pamamahala ni Omong. Nang masipat naman ni Tia Maricar ang ginawa ng nilalang na yan, hindi na rin yun nagdalawang isip pa na maghanda. Pagkahugot ng kanyang sundang, inabisuhan niya itong si Omong na nakapagpalipad na siya ng mensahe sa lahat ng kanyang mga kaibigan. 1 linggo mula sa araw na yan, dadating ang mga ito para siya ay tuluyang pigilan. Nang marinig naman ng Orobas ang sinabi ng matanda, bigla naman yung sumugod sa kabila ng pagtutol ni Omong na paslangin ang tiyahin niya. Pagsilay naman dito ng manggagamot, agad naman yung nagtaas ng pangharang gamit ang mga buhay na salita, sabay bagsak ng mga panumpang tigalpo. Literal na labanan sa pagitan ng mga usal noon ang nangyari na siya namang hindi pinalampas ng datu. Sa kanilang paglalaban, halos mawasak naman ang buong paligid dahil sa malakas na mga binibitawan nilang engkantasyon. Ngunit habang tumatagal ang kanilang banggaan, unti-unti namang lumalamang ang datu buhat sa mga alagad nitong walang patid na nakikisawsaw sa duelo. Sa hindi inaasahang pangyayari, tumama sa bewang ng manggagamot ang kaliwa nitong kamay na may mga matatalas na kuko. Sa sobrang haba nito, halos tumagos yun sa kanyang likod, kaya paghugot naman dito ng datu,
wala na itong nagawa kundi ang umatras habang nanghihina. Nang magkaroon na sila ng sapat na distansya, inilahad ng nilalang na yon na ang demonyong napagkasunduan niya ang siyang nagpahamak sa kanya. Subalit, nang akmang mawawala na ng ulirat ang matanda, na kaya pa nitong mapunit ang kanyang damit, dahilan para tumambad sa kanila ang isang malaking matang nakapikit sa may bandang dibdib nito. Matapos naman itong maipakita ni Tia Maricar, unti-unti namang napansin ni Omong ang tila bang mabilis na paghilom ng lahat ng sugat na natamo nito. Pagtayo naman ito ng tuwid, agad naman itong nagsambit ng mga engkantasyon para gisingin ang matang yon. Ang kaso lang, sa bawat pagsambit nito ng buhay na kataga, hindi nito maiwasang mapasuka ng maraming dugo. Inaasahan naman yun ni Omong, lalo pat ang mga salitang binibitawan nito ay punong-puno ng sumpa. Halos pinagtiisan talaga yon ng matanda, hanggang sa nagkaroon na ng sariling buhay ang matang nagtatago sa kanyang dibdib. Pagmulat naman ito, doon na nila nasilayan ang ginintuan nitong mga mata. Maya-maya pa, nang tumitig na ito sa kanya, agad naman niyang naramdaman ang kanyang mga ugat sa leeg na tila bang nagsiuslian. Di pa man nakakatanong itong si Omong sa tiyahin niya, bigla naman niyang naramdaman ang sapilitang pag-ikot ng kanyang ulo na halos muntikan ng bumali sa kanyang gulugod. Mabuti na lang, napansin yun kaagad ng dato, kaya dali-dali naman siya nitong nilapitan para higupin ang ugat na inilagay sa kanya ng tiyahin niya. Matapos nun, tumawa lang naman ito dahil nakumpirma na nito na ang ganoong abilidad nagmumula din sa prinsipe ng demonyo na may kakayahang magpalaganap ng salot at sakit sa mga tao. Nang maunawaan naman yon ng dato, hindi na ito lumayo pa sa kinaroroonan ni Omong. Lahat ng binabato ng matang yon, madali na lamang nitong nasasalag. Sa katagalan, nang mapansin naman ito ni Tia Maricar, minabuti naman niyang itigil ang kanyang pag-atake upang bumuo ng panibagong plano. Naunawaan niya kasing hindi na e-epekto ang ganoong pamamaraan, kaya minabuti niyang pagmasdan na muna ang kanyang kalagayan. Pagtitigan naman nila ng Orobas, ngumisi lang naman ang nilalang na yon na parabang isang malaking biro ang tingin nito sa kanya. Maraming dahilan kung bakit hindi ka mananalo manggagamot. Alam mo, nasisiyahan talaga akong makipaglaro sa'yo. Sa dinami-rami ng pwede mong sambahin, ang pinakamahina pa sa amin. Ikakagulat mo ba kung sasabihin ko sa iyong ang demonyong pinagbentahan mo ng kaluluwa ay utusan ko lang sa impyerno? Dagdag pa ng nilalang na, sapat na ang dahilang yon kung bakit mamamatay siya sa kanilang paglalaban. Upang maipakita rin ng dato ang kanyang kapangyarihan, nagdesisyon itong gumamit ng aral na madalang niya lang na ipinapakita sa kalaban. Habang nagsasambit naman yon ng engkantasyon, kitang-kita naman nilang mag-asawa ang tila bang pagyanig ng bahay nila. Maya-maya pa, nang masambit na nito ang kabuuan ng usal, pumadyak yon ng 3 beses, dahilan para may bumukas na lagusan mula sa ilalim ng kinatatayuan ni Tia Maricar. Sa sobrang bilis ng pangyayari, tanging sigaw na lamang nito ang kanilang narinig bago yun tuluyang maglaho. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad namang lumapit sa kanya ang Orobas habang dahan-dahang naglalaho. Sa pagkawala naman ito, pansamantala namang nabaling ang kanyang atensyon sa asawa niya. Nakita niya kasi itong tulala na at kahit hindi yun nagsasalita, ramdam niyang labis itong naaapektuhan sa mga nangyari. Ilang oras pa ang dumaan. Sa tulong na rin ng kanyang mga anak, nagawa nilang maibsan ng matinding takot na kasalukuyan nitong dinadala. Kalaunan, nang bumalik na sa normal ang kanyang asawa,
Nagdesisyon siyang ipaliwanag ang lahat ng mga nakita nito. Alam kasi ni Omong na kapag hindi niya yun ginawa, may posibilidad na mabaliw ito kakaisip kung totoo ba ang kanyang nakita o pawang bunga lamang ito ng malikot niyang imahinasyon. Nang marinig naman ng kanyang asawa ang naging testamento niya, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad ang kagustuhan nitong sumuko siya. Ayon dito, ang pagtatanga ng ganoong kakayahan ay walang mabuting maidudulot. Mariin din itong inilahad, hindi pa magtatapos ang mga mangyayari dahil lamang sa pagkamatay ng tiyahin niya. Subalit, matapos niyang marinig ang lahat ng sinabi nito, hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Sa halip, minasama niya ang payo ng asawa niya dahil parang ipinapakita nito na mali ang kanyang ginagawa. Ayon kay Omong, na kung hindi dahil sa kanya, wala sila sa ganoong kalagayan. Dagdag pa niya na, mas mainam na wag siya nitong pakialaman, lalo na't alam naman niya ang kanyang ginagawa. Dahil sa ganoong pag-iisip, kahit masakit para sa kanyang asawa, minabuti nitong manahimik. Ayaw kasi nitong mag-away pa sila, gawa ng sobra-sobra na ang naranasan niya para humantong pa sila sa ganoong kaganapan. Makalipas pa ang ilang minuto, umalis na rin itong si Omong para magpahangin. Dumaan ang mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang makipag-usap sa datu habang pinapagulong ang kanilang negosyo. Dahil sa kapangyarihang taglay nito, aminado itong si Omong na malakas ang kanyang loob na kaharapin ng kahit na sino, nakakalaban sa kanyang adhikain. Nagdesisyon din siyang lipulin ng mga ito sa paniniwalang doon magsisimula ang panibagong yugto ng kanilang buhay. Dahil sa ganoong kaisipan, kahit ang kanyang mga tauhan ay nagagawa na rin niyang maimpluwensyahan. Hindi naglaon, bago tumungtong ang linggo, nag-arkila siya ng mga mersenaryo para salubungin ang pangkat ng mga antingero. Ngunit pagpatak ng Sabado, walang kahit isang bumalik sa mga ito. Ganon din ang nangyari sa kanyang mga tauhang ipinadala, kaya napagtanto niyang maaaring nakatalo yon ng mga katunggali niya. Dala naman ng galit at pag-aalala, muli niyang tinawag ang datu. Sa puntong yon, hindi niya ito tinawag para makipag-usap, bagkus ay humingi ng pabor. Pagpakita naman ito sa kanya, inutusan niya yung sumapi sa katawan niya. Ayon kay Omong, yun na lamang ang nag-iisang paraan para makuha niya ang kabuuan ng kapangyarihan nito. Sa pamamagitan ng pinagsanib nilang puwersa, naniniwala siyang wala nang makakatalo sa kanila. Nang marinig naman ng Orobas ang kanyang sinabi, ngumisilang naman ito habang tumatango. Sa estado ng pagsilay nito sa kanya, ramdam niyang parang mas pabor sa nilalang ang gagawin niya. Subalit, dahil sa mga bantang paparating, hindi niya na ito gaanong ininda. Maya-maya pa, nagsimula na ring magbahagi ng mga paraan ng nilalang para maisakatuparan nila ang ganoong bagay. Ayon dito, hindi na nila kailangan ng alay dahil sa buhay pa naman ng datu. Dagdag pa nito, iisang sakripisyo lang ang kinakailangan nilang gawin at yon ay walang iba kundi ang pagbutas sa dibdib ni Omong para mailagay ang pusong galing sa bato ng datum. Sa sandaling maisakatuparan na niya ito, siya na ang may bagong kontrol ng Orobas, ganon din sa kaluluwa ng datu. Subalit sa sandali ding mabutasan na niya ang kanyang dibdib, wala nang paraan pa para makabalik siya sa normal. Nang marinig naman ni Omong ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon sa kabila ng panganib na maaari niyang makaharap. Nang marinig naman ng demonyo ang kanyang sinabi, inabot nito ang kamay nitong may dugo, hudyat ng pagtanggap sa bawat layunin at panganib na dulot ng kanilang kasunduan. Nang masipat naman yun ni Omong, agad naman niyang sinugatan ng kanyang sarili, sabay kamay dito.
Dahil sa ginawa niya, muli na naman niyang nasipat ang mapanloko nitong ngisi. Hindi naglaon, matapos naman nilang gawin ng mga hakbang para masimula ng ritual, inabisuhan siya nitong tumungo sa gubat. Hindi kasi biro ang sakit na dulot nito, kaya para walang makarinig sa kanyang mga sigaw, kinakailangan niyang tumungo sa lugar kung saan walang tao. Nang marinig naman yun ni Omong, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa. Yung paalam niya noon, animoy paalam ng taong hindi na makakabalik pa. Hindi naman ito pinag-isipan ng kung ano ang kinakasama niya, dahil nga sa dami ng mga nangyayari sa kanila. Pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, kasalukuyan ang nasa gubat itong si Omong. Ang tanging kasama niya sa lugar na yon, walang iba kundi ang sulo niya. Maya-maya pa, nagsimula na ang pagguhit niya ng simbolo, kalakip ng mga usal na ibinulong niya sa kanyang isip. Pagkatapos nito, sinugat-sugatan niya ang kanyang buong katawan habang nagsasambit ng mga engkantasyon. 1 oras pa ang lumipas, handa na nga ang katawan ni Omong. Nang maramdaman naman ito ng datu, agad naman yung nagpakita sa kanya, kasama ang kalansay na minsang namahala sa yungib. Pagsilay naman niya sa nilalang na kasama nito, nasipat niya yung nakayuko habang iniaabot ang punyal na may hawakang gawa sa buto ng tao. Ang talim naman ito, nagmula pa sa isang itim na kristal na matagal na panahon ang nilulok ng kanyang mga ninuno. Pagkakuha naman ni Omong sa bagay na yan, dito na nagsimulang humiwalay ang orobas sa katawan ng datu. Sa isang iglap, mabilis na nalusaw ang katawan at ang kaluluwa naman ito sa pilitang pumasok sa kanyang bibig. Pagramdam naman ni Omong na hindi na siya nag-iisa, pakiramdam niya magkakasakit siya. Halos umiba na rin ang kanyang pagtingin sa paligid, kaya para hindi siya mawala ng balanse, kumapit siya sa punong malapit sa kanya. Maya-maya pa, bumalik na sa normal ang kanyang pakiramdam, kung saan dito niya na nakita ang dyablo sa nakakapangilabot na anyo nito. Paglalarawan ni Omong sa nilalang na yon, literal na may korona itong nagbabaga. Lahat din ng mga buhay na nadaraanan nito natutupok sa kanyang presensya. Nakalutang din sa ere ang nilalang, tapos pinalilibutan ito ng mga itim na buhangin at baga. Agaw pansin din ng malapad na pakpak nito at yung parang kuko nito sa dulo. Isipin ninyo, nakatiklop ang pakpak ng nilalang na yon, pero lumulutang ito sa ere. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagsimula na ring lumutang sa ere ang punyal na dala ng kalansay. Mabilis siyang lumapit sa orobas at pagkahawak niya rito, buong puwersa siya nitong sinunggaban. Nang masipat naman yun ni Omong, hindi na siya umalis sa kanyang kinatatayuan. Sinalubong niya ito ng kanyang dibdib at sa paglapat ng talim ng punyal, nagdulot nga ito ng hindi maipaliwanag na sakit. Habang winawakwak naman ito ang kanyang dibdib, dahan-dahan na rin siyang napapaluhod kasabay ng pagsuka niya ng malalapot na dugo. Hindi naglaon, pagkatapos naman siyang lagyan ng butas ng nilalang, kinuha nito sa kanyang kamay ang puso ng datu na siya namang dahan-dahan itong ibinaon sa kanyang dibdib. Nang may pasok na ito ng nilalang, sinelyo nito ang kanyang sugat sa pamamagitan ng baga na bumubuo sa mismong korona niya. Paghilom naman ang sugat na yon, nanumbalik ang ulirat ni Omong. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip pa na bumalik sa bahay nila. Ayon sa kanya, normal pa naman noon ang kanyang nararamdaman, pero nung tumagal na, napansin niyang napakabigat ng kumilos. Nakikita na rin niya sa kanyang memorya ang tiyahin niya na parabang meron itong inilibing sa kanyang katawan nang hindi nila nalalaman. Nang makumpirma naman yun ng dyablo,
buong magdamag itong dumaing sa loob ng kanyang katawan. Gustong-gusto na rin itong tumakas pero wala itong magagawa dahil sa nakaselyo na sila sa bawat isa. Kinabukasan, nadatna ng pangkat ng mga antingero na nanghihina na itong si Omong. Tulala yung nakaupo sa sala ng bahay nila na parabang naghihintay ito ng taong papatay sa kanya. Nang mapagtanto naman yon ng mga antingero, agad naman siya nitong tinigalpo at sinelyo. Sa katirikan din ng araw, pinatay nito ang mga tauhan niya na nagkaroon ng bertud at dugo ng aswang. Alam kasi ng mga panauhing yon, hindi na nila malulunasan ang karamdaman ng mga ito, lalo na't direkta itong ibinigay ng isang demonyong may mataas na katungkulan sa impyerno. Matapos naman nila itong gawin, ipinagbigay alam nila ito sa mga kamag-anak ng biktima. Malungkot man ang dumating na balita, alam nilang wala silang karapatang questionin ng pagpapasya ng isang lehitimong antingero. Sa mga panahon kasing ito pinuno, likas ng mataas ang paningin ng mga tao sa kapwa nilang may biyaya ng langit. Maliban kasi sa subok na nila ang kakayahan ng mga ito, madali rin nila yung malalapitan sa oras ng kagipitan. Pagpatak naman ng hapon, nang si Omong na lamang ang natira, inilagay siya nito sa parte ng bahay nila na pinalibutan ng asin at banal na tubig na nagmula pa sa mga salamangkero ng antike. Ayon sa mga antingero, na sa pamamagitan ng kulungang yon, mapapalabas nila ang prinsipe ng impyerno. Gayunpaman, hindi sila doon gaanong umaasa, lalo pat wala rin silang ideya ukol sa totoong kapangyarihan nito. Katunayan, nalaman lang din nila ang tungkol sa bagay na yon dahil sa mga detalyeng ibinahagi ng tiyahin niya. Nabanggit din ng mga ito ang tungkol sa pinasok nitong sumpa sa kanyang katawan upang mapigilan ng kanilang pag-iisa ng nilalang. Dahil sa sinabi ng mga antingerong yon, dito na nila nakumpirma ang kanilang mga agam-agam. Sa harap naman ng tiyak na kamatayan, pilit namang binago ni Omong ang kanyang pag-iisip. Sa halip na mag-alala para sa kanyang buhay, nagdesisyon siyang ilaan ang natitira niyang oras para kausapin ang kanyang mga anak. Nang marinig naman ng mga albularyo ang kanyang sinabi, dito na ito nagdesisyong makinig. Bago rin siya nito paslangin, inabisuhan siya nitong huwag mag-alala para sa kanyang pamilya. Dagdag pa ng mga ito, walang magbabago sa estado ng buhay ng mga maiiwan niyang anak. Mananatili rin silang gagabay para sa mas maunlad nitong bukas. Matapos naman itong marinig ni Omong, napaluha na lamang siya habang humahagulgol sa pag-iyak. Ayon sa mga saksi, habang ginagawa niya ito, pilit na lumalabas sa kanyang muka ang wangis ng dalawang kaluluwa. Galit na galit ang mga nilalang na yon, ngunit wala itong magawa dahil sa siya ang may kabuuang kontrol ng kanyang katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, ibinuka niya ang dalawa niyang kamay, senyales na handa na siyang yakapin ang kanyang parusa. Nang mapansin naman ito ng namumuno sa mga antingero, agad naman itong kinuha ang mahaba nitong punyal, sabay tarak sa kinaroroonan ng puso ng datu. Pagtagos naman ng punyal na yon, umagos sa buong niyang katawan ang berdeng dugo na hinaluan ng itim na lupa. Maya-maya pa, nang maramdaman naman niya ito, agad naman siyang pumikit, hinahayaan ang kanyang katawan na lumupasay sa lupa. Matapos nun, hinayaan na rin siya ng mga antingero na lasapin ang kahuli-hulihang buhay na mananatili sa kanyang katawan. Kalaunan, namatay ng payapa si Omong. Kaya naman naipasa sa kanyang mga anak ang kanyang istorya ay dahil sa espiritistang pinakiusapan ng mga antingero na umalam sa buhay ng namayapa nilang ama.
Matapos naman nilang malaman ng talambuhay nito, doon nila nakita kung gaano kabigat ang naging sakripisyo ni Omong para sa kanila. Sa kabila rin ng mapaghiganti nitong ugali, nagtatago ang isang mabuting ama na nakahandang gawin ng lahat para sa kanyang pamilya. Ang tanging ikinalulungkot lang din ng kanyang mga anak ay ang pagkaligaw niya ng landas na tinahak. Gayunpaman, sa halip na manatiling nakakulong sa nakaraan, ginamit nila ito para matuto ng mga bagay-bagay. Naniniwala sila na ang pagkakamali ng kanilang ama ang magiging susi upang hindi na sila sumunod pa sa yapak na tinahak nito. Ngayong bang kasalukuyang pinuno, asensado na ang mga anak ni Omong. Bibihira din silang magkita-kita dahil sa layo ng lugar na kinapadpara nila. Pero alam nyo ba, na kahit saan man makarating ang magkakapatid, hindi nila makakalimutan ang kanilang ama noong minsan itong tinanga ng puso ng datum at ang pagsanib dito ni Orobas, ang prinsipe ng impyerno. Okay. Special shoutout ko muna si Lance MBB695. Maraming salamat po sa sunod-sunod na super thanks na parang sticker yun eh. Tapos para sa ating mga bagong warrior members, nandyan sina ni Vlak Calvin, Joshua, Mike Calara. Maraming salamat po sa inyo. Masasabi natin dito sa kwento ni Omong, sobrang kakaibang kwento to, no? Isipin ninyo sumasanib-sanib palipat-lipat ng pwesto yung prinsipe ng impyerno. Bukod pa ron, may iba pa palang mga prinsipe ng impyerno na pwedeng hinga ng tulong. Tulad na lang ng ginawa ng tiya niya. Sobrang galing nun. Isipin ninyo naglaban yung dalawang prinsipe na nakasanib sa mga tao. Pero yung isang prinsipe kasi, parang hindi niya require na patay na yung sasanibang tao. 'Di ba? Kasi buhay pa yun eh. Tapos naka-request yung tiya neto ni Omong na sumapi sa kanya, inalay lang yung kaluluwa para matapatan tsaka malabanan tong prinsipe ng impyerno na si Orobas. Pero syempre, matalino rin yung tiyahin ni Omong. Bago siya mapatay o bago siya pinatay neto ni Orobas, meron pala siyang iniwan na tanim sa pamangkin niya na yun yung nagpahina rito kay Orobas. Diba, ang gandang labanan nun sa pagitan ng dalawang prinsipe ng mga demonyo. Kasi bihira tayo makarinig ng ganyan eh. Kalimitan kasi, karamihan, kapag ganyan, nagtutulungan sila, diba? Pero this time, magkalaban naman sila. Gandang bakbakan lang kung mas mahaba sana, no? Tsaka kung medyo nakapalag-palag yung tiyahin ni Omong. Ako pakiramdam ko, kung nakasapi yung isang prinsipe sa medyo bata-bata yung katawan, papalag talaga yun eh. Kahit na sabihin lang natin na, alagad ni Orobas yung prinsipe na yun. Pero, hindi yun bibigyan ng titulong prinsipe kung hindi yun malakas. Diba? Nataon lang kasi na nasa katawan na ng matanda. Kaya medyo mahina-hina lang. Overall, masasabi ko sa kwento, sobrang ganda nito. Sobrang angas. Kaso syempre, pare-parehas naman tayo. Bitin. Kasi bitin yung mga eksenang labanan eh. Yun yung maganda eh, lalo na pag dalawang kaliwain naglalaban, di ba? Pero sa akin lang naman yun. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? At ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin.
Ito siya. Yan ang ganda oh. Yan oh, di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, ano napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus doon, tuwing mahal na araw, o kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyo sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga gumamela sa Elis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.